tawag mo sa kanila? Wala pang practice. Hi mga ala! Hi guys! For today is another day. So, nakikita nyo naman, meron kaming unboxing Durabox. Ilang ano mo in order? Araw, linggo-linggo to eh, kasi 300. So, ang nabuo ko is 3K. Pero si mama bumili nito, hindi ako. Okay, mag-unboxing po kami. I'm so excited. So, ipapakilala ko muna pala si Angela Masmela. Meron po siyang TikTok, hindi pa po siya sikat. Okay, unbox. Introduce myself. I'm Lavinia Horalo Sande. At wala naman akong yan, no? Kasi wala akong TikTok. Ano na siya? Tatanggalin mo ng mouse. Ano? Pagkana? Ay, hindi. Sayang. Oo, masayang dito ba? Ay, box kayo. Ay, bakas. Ay, ka! Jessie, wait lang, ayos na. Oh, may libre pa akong 1, 2, 3. Okay, may libre pa akong 4 na hanger. And another one. Ayun sa mirror. Mirror yan. Ting. Pakatigas naman ito. Okay. Sa wakas. May mirror ka pa pala dun eh. Lagay mo dun. Oh. Ganito lang siya. Lalagay mo lang po dyan. Nakatayo. Ano? Ganyan? Ganito ba? Ay, sorry. Hindi mo gets. Hindi daw niya gets. Okay. Oh, pasok mo muna to dyan sa loob. Hindi ba ito natatanggal? Hindi tatanggalin. Ganyan lang. Oh, it's the key of my life. Ay, sarap. Oh, wow. May ganyan eh. Apat yung Open mo nga. baka may kayamanan dito. Tiyan! Ano yung hangaran? Yes! Palagay mo yung Lalagay ko- hanger sa malalagay Lalagay mo ko dito yung ano. Sa kabila, open mo di kabila. Yung mga ano ko dyan. Sweater. Dress. Sweater, mo. uniform, etc. Bakit pala, no? Yung Durabox namin, dami na namin Durabox. Kasya ata. 1, 2. Hindi ka kasi yan. Si Jessie, kasha. Kasha mo nga, Jessie, pasok ano. Lalaban ka lang. Okay, ganyan lang siya kasi. Eh, wait pala to. Buti na ng white. Malinis naman ako sa doon. Okay, kabit mo na yun nandito sa taas. May mga lalagyan niya natin. Yes. Dandahan ba? Mali. Tama ba? Mali. Ganun. Oo, ganyan yata. Tama, ganito. Oh, isa pa. Dito yata. Pwede naman sa kabila, pero ikaw bahala. Baliktad. Tapos, ito yung kahangaran mo. Yung sa loob yata ito, or dito? Hindi, dito yan. Diyan na lang. Dito lang. Taray. Nalagyan ako to ID. Kabila din. Dilipat na siya ng Sabi gamit. sa'yo, may tig-isa sila. May libre pa siyang hanger. Ilang hanger? 4. Napakabait kasi ng tindera. Bumili na po kayo sa kanya. Ay, umorder ba yun? Ay, yung name niya. Ay, nasa na yung name mo lang? Nandiyan saan? Wow. Okay, may libreng hanger. Asa ilagayan? Ayun. Kapag hindi niyo ako mahanap, nandiyan lang ako sa loob. Okay, kunin mo na yung mga gamit mo dun. Maglipat ka na. Kunin ko pa doon. Napakadami nun. I'm so hungry. And I'm so tired. Order na din po kayo kay Ate Ayen. Sa kanya po ako bumili ng Durabox. Ano, Hulugan po. Thank you. Hulugan siya. Wow. Ang tib. Pwede ipang ano? Pwede yung panghagis niyo dito.
ano namin, ayan o. Ang namin. Dami na kaming Durabox. Ang ganda. So, yan. So, ayun lang ang video namin. Nag-unbox na namin yung kanyang Durabox. Durabox na maganda. Para siyang elegant. Sobrang parang mamahalin talaga siya. Yeah. Sa personal. Artistic. Sa personal po, pwede nyo pang ibalibag sa asawa nyo. Yung mga ganyan. Tsaka pwede rin po kayo magtago pag tatago-tago. O kasi kasya to sa loob, ano? Maluwag siya. So, ayun lang. And don't forget, Like, share, and subscribe. Bye-bye. Yung dalawa hindi ko mahanap. Umalis. Hanapin mo ako na sa dalawa. ayun, kasya siya sa loob.